Oh, ingatan mo sarili mo, anak, ha? Pansin ko, napamayat ka eh. Nangangayayat? Laki nga ng tiyan ko. Namiss ko kasi yung luto. Allowance, saka grad gift ko na rin sa'yo. Thank you, ate. Huwag mong papabayaan si mama. Ate, ngayong graduate na ako. Maghahanap ako ng trabaho para makatulong sa pagpapagamot ni mama. Ako, huwag mo nang alalahanin yun. Para makahanap ka na ng ibang trabaho. Para makaalis ka na sa daddy mo. Huwag niyo nang alalahanin yun, ha? Huwag kang papayag na may gawin siyang hindi mo gusto, ha? Nay, inaalagaan niya ako. Mabuti siyang tao. Hindi ka ba naman niya sinasaktan? Hindi niya kayang manakit ng kahit sino. Padala na ba ang bulak ko kay Kwansi? Yes, sir. Andrea, tapos na bang pinapagawa ko sa'yo? Yes, sir. Sayang si Kwansi. Marami kami naging projects together until nasingiran niyang tiwala ko. Wala po talagang pinipili aksidente. Malas naman niya. Lalapitan ka talaga ng malas kapag mandurugas ka. Sigurado yan. Ano to? Bayad ko. Lala kong utang sa'yo, ha? Kuts na tayo. Uy, ito naman. Hindi pa naman kita sinisingil, ha? Okay na yan. Nakaluwag-luwag na ako. Salamat sa'yo, ha? Salamat, Daddy. Hindi sa'kin. Diba? Sabi ko sa'yo, galante si Daddy, eh. Yung mga ganun, dapat hindi na pinapakawala. Teka, akala ko ba meron ka ng chinito? Nako! Nako, nako, nako! Scammer yun. Nabudol ako. Isipin mo, hiyang-hiya ako nung sinabat ko sa kanya yung tungkol kay Daddy. Tapos malalaman ko, ganun din pala siya. Ah. Tawagin na lang ulit kita para sa next session natin, ha? Salamat dito, ha? Pero, Lucy, session na natin to. Ano? May bago ka na bang sponsor? Wala. Gusto ko lang maghanap ng bagong trabaho. Hindi naman masama magpagong buhay, di ba? Tsaka alam mo ba, muntikan na kami mahuli ni Daddy ilang beses. Mabuti na lang kasi kung nagkataon... Kung nagkataon, ano? Wala. Alam ko na tanong na kita ng ilang beses na to. Maging honest ka nga sa akin. Ano yun? Hindi ka ba talaga sinasaktan ni Daddy? Alam mo, kulit mo, no? Di ba sabi ko sa'yo ilang beses, lambingan namin yun. Hindi ba delikado si Sir Victor? Bakit mo na ganun? Kasi tuwing nakikita ko siya, o may nakakausap siyang ibang tao, parang nakakatakot siyang magalit. Kapag may ginawa kang kasalanan sa kanya, parang hindi ka na mapapatawad. Mukha lang nakakatakot si Daddy, pero hindi siya masamang tao. Diba nga? Generous siya. Tsaka pag nasa mood naman siya, mabait siya eh. Pero kung wala siya sa mood, anong nangyayari? Lahat naman ng tao may saltik. Normal lang yun.